Medyo kaiba tong video natin ngayon. Nakita ko yung mga lumang gunting. Unfortunately, nalubog sa tubig nung nagkaroon ng baha. So ito yung dalawa dun sa 7 gunting. So itatry natin na i-restore ang mga gunting. Kaiba yung video natin ngayon, no? I-restore natin tong gunting. Nakuha ko dun sa tabihan. Baka magamit natin, kailangan natin i-restore lang to. Itatry natin. Kakaiba to, hindi to bike vlog. Yung kaalaman din, dapat matutunan din natin. Yan, linawin ko nga pala, hindi ako professional na nagre-restore ng mga ganitong tools, no? Susubukan lang natin. DIY lang, hindi tayo nagmamarunong. So tingnan natin kung anong kakalabasan. Okay, ito ang una natin gagawin. Lalangisan natin, no? Langisan natin para matanggal, no? Lalangisan natin. Tanggalin natin ito. Tatanggalin natin. Tanggalin siya. Yan, tanggal na. Puro kalawang. So lilinisin din natin to pagka kailangan natin din yung tornilyo na yan. So lagay natin yung rito, tornilyo. Hindi natin gagamitan ng rotary. Yung rotary machine o rotary tools. Para hindi, kasi pagka dimotor nauubos yung bakal. Pagka ginagrind natin to, maubos yung bakal. So mamanualin natin siya. Hindi natin siya pagka ito i-grinder natin, maubos yung bakal, mawawala yung character ng gunting. Kailangan ma-restore natin ng hindi nasisira yung forma ng gunting. So manual lang ang liha natin para mawala. Yan, unti-untiin lang muna natin. Iingatan natin yung talim na masira.
lumabas na. Lumabas na yung tatak niya. Ayan. May nakatatak sa kanya kung ano yung brand ng Gunting. Ayan yung logo niya, Gunting. Hindi ko alam kung mabase. Medyo malabo eh. Makapagkaano malaman natin. So liha-liha lang. Hindi tayo gagamit ng tools, no? Manually natin to. Okay na yan. Sana lang natin yan. Ito ngayon ang susunod natin. Ito walang tatak. Hindi ko makita yung tatak nito. Yan, ganyan lang first coating natin. Wait lang. Okay. Yan na yung second coating. Yan, sinabay-sabay na natin para mabilis. Tanggalin na natin to. Tatanggalin na natin ang tape. Yan, napinturahan na natin para iahasa na natin to. So tatanggalin na natin ang tape. Tatanggal na tayo ng tape.
tanggal na tayo ng tape para ihahasa na natin. Hasa na natin to. Ito na lang, wala tayong yung finalihan na lang ang gamit natin. Grit 600. Ito din, ganun din. Tape na tayo ulit. Tape natin to. Hindi siya malagyan. Tirahin na natin ito. Pinturahan na natin yung blade. Ano na lang natin, liliyahin na lang natin mamaya. Yan, kulayan na natin yan lahat. Silver na lang siya, silver. Bali, 6 na gunting siya. 6. So, i-assemble na lang natin siya. Tapos natin isa.
restored na ang gunting. So okay na, happy na. Thank you sa nanood. Please like, share, and subscribe. Like, share, and subscribe. Kung hindi, putulin ko kayo. Please like, share, and subscribe to Secret Sims. Yan, restored na natin ang mga gunting. Yan. Thank you very much sa lahat ng nanood.